Hi guys! Kamusta kayong lahat? What's up, what's up? Mahirap palang mag-vlog ano? Heto, mayroon akong share sa inyo. Dahil nung Mother's Day, may pa-surprise ang aking mga anak at mayroon pang kahalong prank. Gusto kong i-share sa inyo lalo na sa mga ina na katulad ko. Please watch this video. So guys, pick up na natin yung package. Package ni mama. Ayun yung bilang ko siya ng bagong phone kasi may phone pa siya. But it's time na din para bago na din yung phone niya kasi luma na yung phone niya. Dito na tayo sa bahay guys. Excited na ako para surprise si mama. Sabi ko sa akin yung package pero sa kanya pala. Sisinipid muna natin. Gano'n natin kay mama. Hello. Oh, pag ni crush. Excited, mama? You know? Wow! Wow! Wow, red! Vlog pa more!
Salamat nga po pala sa mga support niyo. Stay tuned po para sa mga next video ko po.